Magandang araw po. Ituturo ko po ngayon kung paano gumawa ng 6-petal crochet flowers. Iisa lang yung pattern natin, pero gumamit ako ng iba't ibang klase ng yarn. Ito, gawa sa Indophil yarn. Ito, gawa sa polyester yarn or Polycotton. Ito, gawa sa milk cotton yarn. Ito naman, gawa sa mercerized cotton thread. Pwedeng Monaco or Canon. Para sa mga magtatanong saan ko binibili yung yarn, ilalagay ko po yung link below this video kung saan ko binili itong mga yarn na ito. Okay, let's start. Gamit ang yarn, gumawa ng magic ring or magic circle at mag-chain 1. Gumawa ng 12 single crochet sa ring, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26
7, 8, 9, 10, 11, 12. Hilahin ang dulo ng yarn para humigpit yung ring. Mag-slip stitch sa unang single crochet na ginawa at meron ka ng crochet circle. Sa susunod na stitch, mag-half double crochet at 3 double crochet sa same stitch. One, 2, 3. Sa same stitch, gumawa ng isa pang half double crochet. At sa susunod na single crochet, mag-slip stitch. Meron ka ng isang petal. Sa susunod, gumawa ulit ng isang half double crochet at 3 double crochet sa same stitch. 1, 2, 3, at isang half double crochet sa same stitch. Mag-slip stitch sa susunod na single crochet. Meron ka ng 2 petals. Sa susunod na stitch, isang half double crochet at 3 double crochet. Oops! 1, 2, 3. Mag-half double crochet sa same stitch at slip stitch sa susunod na single crochet. Gawin sa susunod na stitch, gumawa ulit ng isang half double crochet, 3 double crochet sa same stitch, 1, 2, 3, at isang half double crochet. Mag-slip stitch ulit sa susunod na single crochet. Meron ka ng 4 petals. So basically, same pattern lang hanggang makarating ka sa last stitch ng flower. Mag-slip stitch after ng 5th petal, And sa last stitch, gumawa ng isang half double crochet, 3 double crochet, 1, 2, 3, at isang half double crochet sa same stitch.
mag-slip stitch sa unang single crochet na ginawa or sa unang chain or slip stitch na ginawa. Hilahin ng yarn gamit ang hook, gupitin, gumamit ng tapestry needle or cross stitch needle para i-thread ang yarn sa likod ng flower. Meron ka ng 6 petal crochet flower.